Sa ika-29 na anibersaryo ng Corporate Guarantee, muli nitong inilagay sa sentro ng pagdiriwang ang pagsasabuhay sa paninindigang "We value our commitment." Ang tiwala ng kanilang mga kliyente at ang dedikasyon ng mga miyembro nito ang ilan sa mga pangunahing salik na nagpatatag sa kanilang halos 3 dekadang operasyon at pamana. Patuloy ding itinataguyod ng kumpanya ang kahusayan, malasakit, integridad at higit sa lahat ang halaga ng commitment bilang gabay sa operasyon nito. Well, as you have seen, our tagline is "We value our commitment." So commitment is what we are focusing on in imparting as a message because that is the truth. Commitment in our obligations, commitment to customer service, commitment to the way we do business, and as you have heard me say, integrity, excellence. Mula sa pinakamalaking multi-brand automotive dealership network sa bansa, hindi rin maitatanggi ang mas malawak na legasyon ng Laos Group of Companies sa industriya ng insurance. Sa likod ng pangalang Corporate Guarantee, bitbit nito ang pundasyong naitatag ng yumaong visionary, countryside development advocate at founder ng LGC na si Liberato Levi P. Laos o LPL. Nagsimulang mag-operate ang CG noong 1997 bilang isang non-life insurer. Hanggang ngayon, nananatiling matatag ang serbisyo ng kumpanya sa paghahatid ng iba't ibang uri ng protection mula sa motor at fire insurance hanggang sa marine, casualty at bonds. Sa kabila ng tagumpay na kanilang tinatamasa, nananatiling bukas ang kumpanya sa patuloy na pagkatuto at pagpapabuti sa lahat ng aspeto ng operasyon nito. Naniniwala sila na ito ang susi upang mapanatili ang kalidad ng serbisyo at matugunan ang pangangailangan ng mga kliyente. Improvement in terms of efficiency, effectivity, output, growth, customer service, all together. I think I'm looking forward to the most is being able to really grow and expand. As I had mentioned in my message earlier, we had spent a lot of time with our foundation. And that was key because without a fixed foundation, you don't have the cushion to grow. Kaugnay niyan, nagpaabot ng pasasalamat si Limson sa mga miyembro at empleyado ng kumpanya na anya'y naging mahalagang bahagi ng tagumpay ng Corporate Guarantee. Binigyan diin niya na hindi nila maaabot ang 29-year milestone kung wala ang kanilang patuloy na dedikasyon at kontribusyon. At the end of the day, when we continue to work together, challenge each other, take accountability for the things that we do with integrity, I think is the best kind of sales effort, or should I say teamwork, that we can ever hope for. Taglay ang mayamang karanasan sa loob ng halos 3 dekada. Nananatiling nakatuon ang CG sa pagbibigay ng maaasahang serbisyo at pag-abot ng panibagong mga tagumpay. Bianca Arceo, CLTV 36 News.